Nimbalik sila sa ilang mga tinuan sa katigulangan. O nagsimba rin noon silang mga Diyos-Diyos. Sa una na Galing Maria sa una. Kaninaan sa una. Wala. Dapat ay ulang buhay ni Kristo. Sa taon ninyo, naasa na panahon. Yeah. Mayroon sila, no, hindi na kami dili. Nimbalik sila silang mga isimba sa katigulangan sa una. Kung sa may isimba sa katigulangan sa una. Kung sa may naas Biblia na. Ang pagbalik sa daotang Espiritu. Nagsuri-suri sa kalibutan ng pagpapakapakay ni Kristo, suri-suri na sa akin. Si Kristo daw sa akin, hindi naman po kita. Di ba ano nakuhin? Dito sa daotang, di ba ipatong? Wala na sila yung soldat. Tanan, lokop na tanan, cross na ang gigamit. Dito na si Diyos, na ano mga ipalan. Amen? Amen. Magkapatay niya, after 300 years, wala dito mga parang batikan. Tama? Ipagtaguan ang mga memorabilia. Sikrito. Nga, pangalan natin. Gigamit ang pangalan ni San Pedro. Diba? Klaro mo to. Pagbalik sa dapat Espiritu, isuli-suli sa kalimutan, ubat ay sa ilahin, nasa nag-isudan nga, gigamit na niya ito. O, hindi na ang tanan, o Diyos, matotoo dito. Basta magpatag sa sinunod niya, sumunod mo bibigyan mo niya. Kita na ko pa na ni Kristo na gibitay, amo na na. Sure na na. Maklaro. Pero ito yung paklitahin, kinsa may maikuan niya. Wala rin na yun. Wala na. Apan, namati yung apan wala sila namati, napagay ninoon sila sa ilang kakahi o ulo sa pagkakautan. Isugo ko sila sa pagtuman sa kasaputan. Apan, doon dito ko. Pagbalik sa ito sa mga malakias doon, pagsok niya. Usiyas. Pangulo sa Israel, Bikiyas. Di dumili, kinapulaan na kami nini. Ako, yung pahimong ipan. Di dumili pa kayo sila. Bosa, ipahamtangan ko sila sa tanang silog na naisulat sa kasabutan. Ang naninayo ko yun. O niya, ringon ang ginawang anak ko. Okay. Ako na ba niya? Si Rimayas mo gusto ko na. Si Rimayas din. Salamat na. Okay. Ang katawan sa Juda o ang mga taga-Jerusalem, may sokol ka na ako. May sokol yun. May balik na usap sila sa pagbuhat sa ilang mga sala o gibuhat sa ilang katigulangan sa na may dumili pagsuot sa akong gisuot kanila. May dumili na pagsuot. Hindi ko maang taway. Ayaw pang lipa. Ayaw pang malikas. Na, tanawa ka rin na kasi sige pamalikas, pamalikas. Kaya po, pagsipag Diyos, pagsige balik Diyos, pagdalihanan ng mga Diyos na talaga niyo, ano, sa pagkatautan. Ang Juda o ang Jerusalem naglapas sa kasabutan, nag-imuuban sa ilang katigulangan. Amen. May pinanabi ka mo si Jumbag Banodyo. Tama? Basta ako ang Ginoo, magpasidaan kanila sa pagpahamtang ko sila katalakman o pili gayot sila makaikyas. Amen. Ako ha? Dili ni sinuli. So, wala ko, ibasa na kita ko ni. Ako, hindi ipaday, pero hindi mo mamahay. Bisa mo, ato pa mo sa ilalom, sa dagat, ipalamoy ka mo sa takong mga isda, sa mga lamok, patungkagan mo sa takong mga bukid o sa ilalom, sa yuta, ipakarot mo sa imangwan, hinwawano. Namanalo na. Unlocker. Sinuli namin, nabasa. Ay, palihan sinuli, nabasa. Nakuha din sa ulo ko rito. Sama na. Kaya maglukso-lukso ng kita nagdalan. Kaya nang ipamatong tama ang simbahan. Tawahan nun nang iwang na dapat ang reliyon mao'y magpaila kinsa si Kristo o makaila na ganit ang Espiritu inikabot sa lipuan ka tuwing ipadala nito pangitaan ninyo ni kay magpanulis aresis Espiritu. Wala naman mas maay pa ito siya sa una katong mga siya na sila ipasa na siya nakakamisiyas ipadala. Diba? Wala yan din. Mas maay pa ito dito ko siya. Grabe ka dautan. Kaklaro, anak. That's John 16. Klaro na sa Biblia. Hindi naman ang pabasiya mo. Hindi mo kumabuha. Nabuha na nas doon. Sige basa Biblia. Nagsige kong basa Biblia. Di karoon naman galing kong basa. Na sila nabasa. Ito sa kanila pagtulis.
Sana ko nabasa yung pinagbalikon sa mga kapatulis ni tama, gigapon pa rin sa mga kapatulis na magpabuhat ako istorya nila, gumano na ako, kaniluras, evidence na dito. Okay? Ako rin ang problema, ako karoon namin kasi ko sa espiritu ako, natuwa ka na. Kung nagpakikabang sila, anak ko, hindi ko sila pamatiwan. I'm sorry. Hindi ka ba sa panahon? May mga ganun naman kapag ikaw, sakit ko, dahil asok to, dahil ato si amahan, karoon pa mo. Mamatay man ta. Kaya gusto man mo mamatay, kaya mo. Huwagi mo kabulahanan. Nagtagna mo, grabe mo manong dito. Kit mo sa ako, sa mga ko, mamubos ninyo. Unya ang katawan sa Juda o Jerusalem, muda mo, magpakitabang sa mga Diyos-Diyos. Dito mo ha, luhod mo alas ng Diyos-Diyos ha, na ilan yanaran. Na, mo may problema. Kaya ultimo yung Diyos-Diyos na gibuhat na pungkol na kinatumpakan, natumpag po, kayo taro na. Tama, mit. Kaya kung dahil ninyo, di santo ninyo, bukos-bukos, di kami Maria, kung maglinog-linog mo, namamanis ko Mga Kristiyano na ba? Mga Katoliko, dagan naman ang Diyos ng balay, ay nang tanto dito. Ang mga ito ba mga sa simbahan, mag-ampon na mga daghan, mga cross yan, mamamiris inyo. So may buhat dito sa simbahan, para tingin mo sa uno mo. Mukha mo sa bahan, inaikot mo dito, magpabuhat ka sa karina. Dili maluwas ang tao sa panaman. Sa pagluwas niya, mukawas naman sa inyong lawas. Ang nakapahugawan na kanin si gawas yung bakba, makamurag kinsa, giwaan mo sila, akulto na sa isword, kanang bakba ninyo, nagsigi umukom, mura nagpasigagong mo, nakamo, sinugo, yan wala yung dinumatan. Puros kalaban ang palibot. Diba? Ano sa nila yung sakit? Makasabot ka ba na po, katong namaknay na, noon tama, ganyan mo kumatinan. Nasubukan mo ko din, pagkabuhay niyo namin gatang ako. Ito ang inyong isukunuhan o. Ito yung isukunan. Kaya sa krabit ng kwarta. Apara ang maong mga Diyos-Diyos nila makaluwas kanila. Inikapot sa katalang panatanaman. Panday ito ang paglino nga. Bukbakip sila o kalibutan ng anak mo sa inyong simbahan. Ang linaw kayo. Nga dito maluwag. Yan, nagkuro ba kayo ng iyong simbahan? Maghandog mo gawas o maghandog mo magkumbagan. Ang naa sa mga lalo na, lalo. Patumbagan kasi na. Kami niyo naman, katakumba. Tukod mambot sila katakumba. Mga kanyang namas. Isuchuhin nila sa honor, anino sila ba ni Cristo? Amen? So lahat ni San Pablo ang atos taga-Hebreo, anino mo. Kung unsa gibabuhat ni Cristo sa mga apostol sa ilang pangbuhat-buhaton. Pero wala yun mo reflect sa ilang binuhatay. Kaya mo wala yung espirita na. Bakit? Sige, inom ang luhay, wala ka na hubog. Wala yung espiritu sa tao, hubog mo. Dikarap, sige sila inom sa kuka. Sige, ang po, klaro ng wakit, espiritu ni Cristo. Ang espiritu ni Maria. Balitin ninyo. Kaya sige, mag-iwaya ka Maria na pupunong ka sa grasya. Balitin ninyo na nagrosaryan na ang kinaiya. Sige, gamit ko na ninyo para makapartama. Ang mga Diyos-Diyos sa taga-Joda, okay. Ay, Joda pa dyan, kasi sila ba yan? Sabi-sip, kinsa ni, ano pa sikat kung kami unang simbahan, sige daw, na. Ako maulaw ko, kami ang unang simbahan. Kaya ang unang simbahan, raban mo ay nagpapatay ni Cristo, kaya nasaan na susunod kayo pas. Si Joda sama kadamhan sa kalungsoran sa Joda o ang mga makauunang halaran na gitukod sa katawan sa Jerusalem alang kampaan sama kadaghan sa kadalanan tinigki. Kung sa'yo nito kinayagan ni sayawa, di ba? Isayaw-sayaw nila ang mga Diyos-Diyos nila. Bahawa ni Moises. Siguro dito ni wala ng tuman. Tanawan yung kinaiyan ko sa na to sa siniyo sa simbahan. Natnain ang kapwa ninyo? Wala. Dahil na dilig simbahan. Ang simbahan ako ipailan nyo yung kasing-kasing. Bisa ka itong nasa tayo kami ng shared life. Okay na. Tama ko, mga nakalumo. Wala, dito mo. Pero ayaw mo ba ito napahan? Hait din niya. Di kinanglan ba din na mong isote ka matulat. Kaya dili maging mag-igok ba na hakit kung sinutihan.
ang gigamit sa espiritu. Nga pa hindi ko niya pwede dito sa tutulong na to. Jeremias, Noling, tayo naman si Jeremias, ayaw na pag-ampo o pangaliw ko kanako alang liining tawhana kung musampit sila kanako sa panahon sa kalisod, dili ko gayon sila. Kay pamatihan. Kaya dili madumog ang atong pag-ampo kung ano na kamedyo tayo na sila. Nakatawa ako. Anak, andili na ako gusto ni mo, dili ka huyang, di ko kainit. Di ko na ko init mo. Sulti. Papa Jesus, kung ako sultian ni mo, suko sila na ako. Kabalugin ko, Papa Jesus, sultian ako ni mag-imiit din sila. Jadi, kabalugin ko, Papa Jesus, ako isultian ni, wala na sa kabasas Biblia, wala hindi man ang kulit ng Biblia. Kaya nagtuko mo na sila ang amahan nilang dito ko na si Papa Jesus, may ko sa, mo anak i-forward dito, mo anak isultian dito, si lang dito, kabalugin ko, Papa Jesus, suko din sila. Anak, pasakaya ako na ang may baho kanila. Anak, ayaw na sila. I-pangaliw po na ako. So, una, nangaliw po ko. Di ba? Sunod-sunod pa tayo. Nagtira ng mga alay. Kasi kabuangan ko nila. Libak ko nila. Libak dito. Dali-dali ko ng pandong ko. Ba't yan? Kapag Jesus, pasaylo ka sila. Ako ka pa rin. Kasi muhumok pa rin. Hinsabot ko dahil. Yang maulo, inalang na makikusay sila na ako. Nagsorry-sorry, tapos balik mo siya. Magbangan sa na tama. Ako man yung maunang-una nila. Pero bahala lang mo. Di ba? Wala kita rin-response ako na, no? Kaya ako man, Papa Jesus, pasaylo ka sila. Hindi mo sila mamingaw na ako. Gimana, wala ko na sila, di ko gusto. Nahimong sila na. Ako ka na sa panahon na. Ako na lang magantos. Ako sige ko hila sa na, amen? Pero, wala bisa nakita sa kong pagmamahal. Wala bisa nakita sa kong pagtabang nila, nama? Wala. Anak soltero ka, wala ko yung mga tao na kauban yung tabang. Sipisip mo. Gusto mo sa yung amahan, na pinito makatabang niyo, mas mayo pa panggaon yung silingan, yung isuon, kay maunay, makatabang niyo. Tama. Dito mo sa yung amahan, nabiyaan mo. Mag-away na yun ang mga isuon. Bakit isuon tungkol sa pagtulunan? Inay ka mo maghigugmaay. Ayaw paglibak. Sunukon na yun, impakyo na yun yung paglibak ng iyong silingan. Karon, kung magay-gaya ka diya, kung sa magsakit ka diya, muana din mamahan, mabayan yun na yung balay sa iyong amahan. Bato na po mo, magbayad na po mo, yung bisingan na po mo, kwal ka na po. Testigo mo kamatay, makaluwas ka na ninyo. Nag-iwan ng Ginoo, okay. Isa ka lang. Kaysa nag-iwan ang kanan. Siya ang nagkanin na ka. Ako ang Ginoo nagkamit sa anak sila. Kung mayroon ka mo iso sa masabi, naluoy ako niya. Kaya nagsigil sa pangaliupo sa mga tao, pagkakon, o mga tiktok ang inon. Salamat ka niya na nabasa niya ni ka. Ningan ko ka niya sa manirimayas. Anak, ayaw na pangaliw ko, batok kanila. Nag-ingat na ginawa. Siya ka, ang katawan na akong gimahal, nagbuhat kong doon na imin. Gimana, maganda ni Papa Jesus, nagpakamatay sa parang yung kita, magkuha sa isang lapil. Sige, patay ko siya, sige na ito pala sa cross. Karoon na po, bibigta sa lukay. Ako ako yung cross, sungatan ko yung sa cross. Kailangan kung kapatay na, di ka na patay. Good. Ito ano? Balik-balik ko ng karaan niyo niya. So, ganit ka mong balik ko ng mga no? Balik. Kaya mo balik mo sa espada. Sige mo, ang wala mo nagbuhat. Kalabuhan yung sa iyo kong gidongga. Iyo kong gipatay. Tama? Kaya nagbuhat ang sala. Sa mga napatay. Sa mga Kung sa may katungod nila sa pag-ato sa akong templo mo, ito karang. Kana nagpagbuhat og templo nga sila, kung sinuko, o tuo kaon mo ani, ino mo ani, baluwas ko ka mo, kung sa ko'y katungod nila. Sino na sila, anak? Nag-iwan ka mo, nadadon mo akong katawan sa langit, kapag ka mo din mo sulod sa langit, ihakot mo mo sa impyerno. Mag-iwan ipasimba ng mga Diyos-Diyos. Dahil biyahan niyo. Okay, tayo ni Lole,
Salamat. Nag-ingon ang ginong katawan na akong ima. Nagbuhat ko doon. Kung sa may katungod nila sa pag-ato sa templo, wala. Hindi ko siya ma-okay niya ang ginoo ni Jesus. Sa katungod niya, kisa may nakundi nila, niya nila si Kristo, niya nila yung apostol sa tudluan mo, palungso-lungsohan mo ba sa niya? Kisa nagbuhat ka na, nagtuon ninyo ang filosofiya. Naglibo kayo ng mga tao. Yan. Ay na mo, dibati lang, ay lang. Dagan na sa mga libro. Nakang referensya. Nagtuwa ba sila na makalingkawa sila sa kadalaman? Mana kong ingat. Bisa kita. Sige ingat sa sinuli ilan na niyo. Apil tayo ko eh. Mapil ko eh. Alam ko mapil no. Lugi ko eh. Di mo ko makantos. Manong apil mo ko. Palibak na to. Lugi ko eh. Kung mali maglibak na ko. Lugi ko. Hindi ko ingon ko pangit. No? Dahil yung ginugulahan kung ginagbuhan mo magsutis malang kasulatan. Malang kasulatan na pa rin. Bupagin is ulit. Anin mo today? Papadyo mo na ko. Kang mapil ko muna ko. Kaya problema ng imahan. Wala mang ginagbuhan. Mga man yung ingon. Mga buhang ng mga basa. Tama? Nagtuwa ba sila? Namakalingkawan sila sa kalaman pinagi sa paghimog mga saad. Sino may nagsaad? Nakakumpisan ako sa Diyos. Kaya sa ito, mito ako sa Diyos ang mahal magagawa mo. Saan? Yang pinakala ko na saan, ang mahal na mong patungan, kumano na mong ilong pagbuhat. Yan ito man. Nagsabi ko, pasaylo kami naman, pasaylo, ito sa magsala. Unang tuman, nagpasaylo. Nagsige ng hukom sa uban, kung ay nagwali. O paghalad o mga mananap na sunog ko. King, saan na sunog ko? Kanang iyang lawas, ang mga mananap, ginaiyan, ang sunugon ng yapon na. Kanang mga sunugon ng mga mananap. Kanang na yung susunog na tama. Ito, ba? Ini di pasidongga na akong pangarang di ko kalimutan gani ng sunog ka mo insenso ka ba? Malakyas ang siguro. Siya mo itakataka na wala na. Ang malakyas na. O paghalad o mga malanap na sunugan. Buling halad ng ano? Ang buling halad yung kinubuhi. Nagunawa nga pa sila na malipay sila. Hinahinili. Kaya, ang problema. Hindi ko magaling. Ang nagsubok karon akong lipay. Ang nag-angkas, dili na kantosan. Ang naghilang, dili na mahilang. Kung katawan o niya. Niya. Kinsa may naas kamulanan. Na! Nani pa yung ginawanan, hayahin kayo sila. Hindi ko maglibati yung kinong dahil na, pwede sila nung pwede sa boblo, bakit tumaton? Magkinatawanay. Kung makapunto ilang ano, magbuhay, mula yun ako nagtali. No? Tama gud. Nagpakasanay, mga maayo ako ni sila nang nagtiwagay. Sa tiyan ka mawagay, mapilihan na sa tiyan. Wala ko katorni. Basta padalo na kayo sa uwis. Na may device pinagpot sa kalifat ka. Wala yung mapindi. Wala yung mapindi. Ang mapilihan kita ka, boss. Ano man? Sige naman ito. Dibatihay na sila dito. Sige kwarta dito. Sige kwarta mo na. Tama? Kamu mapindi. Wala na yung nulay na abot. Di balik sa mga tao. Mas mahit na yung gobyerno. Kinapay po. Is muhatag pag 5 ka sa kilo. Ulo ka kilo. Ang inyong ito ang amahan na makaluwas ninyo. Biyaan mo gani mo. Kita makaluwas ba? Paano ka magul mo sila multa? Kaya makagaba, kung gaya na sila nagabaan, magyaan mo. Gaya happy ka ba? Matabang dito, dito magkalapos barangay, dito sa kinan ko, barangay Batuhan. Lukay ba itong mga kakawad ito, yung bukawon ba ito, kapatabang ko bayan. Ito kamahalin nyo, ang mawag ito nagbayad ng tax. Tama na yung prioridad eh. Ako kaya wala akong pag-ingat sila tama ha? Tama na yung ikot. Tama gina sila. Kaya akong mais sila, tama kung kanon. Kaya may mga tama gina-ikot mo. Amen? Tama na sila kung kanang papatay. Kinasa ino. Kaya yung hindi kumutuon yung bahala. Tama na eh. Pero may ikaw lang dito ani, kaya gusto mo din ako, itama din ako ang mali. O niya, kamo lang ang gamit sa iyong una-una sa iyong mata. Kumusta na ikaw lang ikaw? Oo, kain kasi mo doy. Tama?
Wala ko sa Father Oga. Ikot mo, pahumok ka lang ba ninyo? Ay, nagod ko ninyo humok ni. Total? Wala ko ninyo ibuhi. Ano ka mag-inyong mga ibuhi? O sige, tama na. Kaniat to, gingandan ko sila. Dahonon o dagang bunga na kahoy olibo. Yes, ganyan to. Dagang bunga. Kung sa may nasbibigyan natin. Tuod man. Tama? Gitulog ninyo ang mga o dagan ka mamanaw. Di ba no? Sa Malagas no? Kaya katong nanan ninyo ang magpapalos ka. Tama ka? Dagan mo mag-iupikan, dagan malagangkos ninyo. Di kay, kailangan mo ito, mamatay pa man ito, katong nag-luhod ka dito, mamatay pa man ka. So, naghari ka dito, kaya naman, ipantos man ka, kasi mag-ililimos ka, ipahakat pa ka dito. Makabayan mo sa daw. So, nalagit ka. Ano man? Di mo ka mamalikas, nabuutan man ka. Dahil magpamukpok ka sa simbahan mo sulod, sa tupad, maubos ka. Naluwas kasi ka, kaya namatay man. Sa kapalag naman sa ilupikan. Ang problema, ikaw. Tinuwag ako kang nanutog ka. Wala ko naging-husay. Wala ko na naging-away ng mga tao talagsa sa simbahan, buutan. Kaya dito ko sa mga tao na butan. Ito ito nakakita kahit ng ulo. Tama? Apan karon, pinaagi sa puso na liti. Sunugon ko ang ilang mga dahon o mga lalag ang bali na mga salati. Ako ang puno kamong mga sala. Ako ang punuan sa usa. Si Kristo ang punuan sa palas. Kita ang mga sala. Ang katawan iya ang ibuhat na sala na tamis ulit. Pero kung sa'yo na ikaw, puros kasakit. Puros karisdanan. Tungod sa mga tao, ako, nagsulti nga sila amahan. Ning samot doon, kapuloy ang mga tao kay, ang dukay ka niyong idukang sa sobrang kanila. Yasa nga, nabalik, wala. Ay, nabalik. Anino? Sige, saka, balik. Kuyo kayo rin. Sunugon. Igo sa litik. Di ba sa Biblia? Ikan sa silangan patakas. Magkalong lugar ba dahil katong nagsinap madadami pati ka mo sa tagbuhin mo ayaw kabutan nga kita po sa panamanagay mo rin wala ko kailan ninyo ako ang Ginoo nga labing gamanan. Yes, mubalik sila na ako dali na nakigusay ko sa pulong kay mo ni gabito na pagkutong dili maminaw dito sila sa maminaw nga dili konsulti sa kamaturan nga nung ako may yung pagkasaunan nga ako may bubuhat dili man ako. Total, ako amang gibuhat, gituman lang ako ang isuko na ko sa Diyos na ipalalo kailangan isulti. Ang gusto kanimo lapit kanimo ang dili gusto. Makibatok nimo pasantay ano na nakoy gadaw nila. Di ba na asul dia? Anak, karon, sa talingon niya. Anak, Jeremias. Hindi na pangalyupo kanila. Jeremias, ayaw na pangalyupo kanila. Ano yun? Ikaw may naman gumi. Kenapa? Jeremias, ayaw na pangal. Ako o pangilyo po kanako alang ini mga tawhana. Kung usangpit sila panahon sa kalisod dili ko tama tunagi no sa tunagi kung naibuyog-buyog ng mga lino mo paingong pagkasampit nyo na ako sarili ko sa iko nga buhay wala ni katalaman ako naluoy na ako iluwan ko lang yung mga gabi ingon pa ko kung saan na sinuri mo sige na mo di karapon magbago din ka kunya dito magpalit o mga lampin nga magawas na ang bata mauday na sa una no ang mananabang sa una yung buli wag yung madawat kagilit ang mananabang na sa una na kung saan na sa Biblia na siya pa dito sa Biblia na kamauday na sa Biblia na sa Biblia na saan ako din ka na o mo na naman, naglayo kong isulti lagi, balik mo na to.
O yes, bulo kadalagan daghan. Dili man sa mukha reserva. Ang mahuman na gani niya, dili na ta kay human na ta sa sakripisyo. Tawhano na. Kada inong magbuhat ng importante mga adlaw, mga piyesta, Pasko. Di ba wala may reserva? Tama yun. Nandito ba ito? Magbuhat-buhat ko yung importante mga adlaw. Ano makasabi ka mo? Tapukan ng mga tao, tapos ng mga gila. Kalagutan ko yung kapitan, mas klaro na eh. Alam na yan. Ako ang Ginoo nga nagpingamanan. Ako kipailan ha, dili ko sinuli ha. Nuli ko ha. Ikaw balik ko pastor na. Kasi magkukupari ko pa pastor sa mga kukoy. Okay, ang pastor, badungan man ang mga bani mga pastor namin. Pero mani ko na kung mga pastor mga bani. Magpastor na ko mamingilog sa inyong mga seremonyas. At di po mo makasabi. Ako wala mga nanapit na rin, ano? Ako na hindi isaltihan. Ang Ginoo yun, nagsulti na ko ni. Hindi mo ito, takad na ako ba? Sabi ko, pula-pula sa amin kami yung tulong-tulong. Ako, ang Ginoo nga labing kamahalan, mo ay nagtanong sa Israel. Nagtanong sa Israel o sa Juda ang pangkanon. Padaan ko sila o kadalaman. Gihakit nila ang akong kasuon tungkol sa lautan nilang mga buhay. Pinaagi sa paghalad kadto kaman. Tulas ampo kamo na wala kamo nakabuhat. Naghalad kamo kay Baal. Pahis-his. Pagingon nag-Diyos nun, apan wala sa minuhanan. Nakabalo na kamo sa inyong amay. Salamat ka ninyong mga anak. Ang amay, ang anak, ang galaang Espiritu Santo. Patayo ka mo, harang ka mo pagkatabahan. Pamagto, harang ka mo pagkapayan. Ano atin ni ang gamaan? Ang gamaan sa iyong pagkakaluwasan. Ang gaong sa mayang balita. Kaya pahingan ka mo sa anak sa tao. Panginoon, tarong kakablag ka mo. Ang mga tao makitag kaluwasan o makadugog sa konti mo. Muluhan ka ninyo. Salamat din ninyo. Pag-ibay ka mo sa katapusan ninyo, Oni. Ang amo lang, alagay ka na mag-ampo ka, mag-ubos-ubosan ang tatalagman. Okay? Kau na nagunin mo ang kahi. Kung may hukman mo, sige, inanang mata ka niya ito, kaya ipasiluhan man eh, pinanyan sa Ginoo. Ama?